ba ay forever na naghahanap ng Fountain of Youth? Well, let me tell you the truth. Wala pong Fountain of Youth. Pero mga tips para manatiling youthful ang new skin, yan ang pwede niyo makuha sa akin. Kaya, listen na kayo mga lola. Ano ba pagkaintindi mo doon sa Fountain of Youth? Samahan. Samahan? Oh, ba't ka naniniwala sa Fountain of Youth? Ano kasi doon nabubuo yung kwan, yung pagsama-sama ng mga kabataan. So, anong ginagawa niyo para magmukha kayong bata? Of course, matulog ng 8 hours a day or... Minom lang ng 8 glass of water. Okay, ikaw te. Fruits lang. Fruits? Yes. Kailangan maintain mo lang health mo. Mm-hmm. Iwas yosi. Mm-hmm. Exercise. Nag-exercise ka ba? Yes. Sige nga, sample. Wait lang. Okay. Talaga? Asan ba yung fountain dito? May Fountain of Youth dito? Meron po sa loob. May tips ako sa tamang pag-aalaga sa kidney mo. Si Maring Tess Bam, manginain sa Bangketo. Ito ang Mala Street Party na karinderyang bukas sa lahat ng gustong kumain. Pag madaling araw. Wanna look younger? May tips kami ukol sa mga natural na paraan para malabanan ang katandaan. Yehey! The carnival is in town! Kaya sina Betong at May, makikisaya sa paglusob ko sa Global Fun. Uy! Kawawa na si Albert! Para umiiyak na! Ilang araw na lang, Pasko na naman! Kiden solo, tres, dos, uno! Kung naghahanap kayo ng mapapasyalan, ay! Yes, Andes! Dito na bida! Andale! Andale! Dito na kayo! Sa Global Fun! Global Fun Carnival. Ito ang kauna-unahang European-style carnival na nag-travel dito sa Asia. It's called Global Fun because the whole management and staff is made out of people from all over the world. We have people from Germany, Singapore, Philippines, China. And basically, we bring this carnival to the whole world. Karaniwang galing daw sa Italy at Germany ang rides dito. Aber, tingnan nga natin kung pang-international din ang hatid nilang saya. Favorites ang flipper ride. Kung gusto mo nga magpatilapon, aba, dito ka na mag-join. Que horror! Que barbaridad! Que horror de no more Pasko de Natividad! Oh my gosh! I thought we're in a hurricane. Oh no! Bakit tumalsik? This one went to other side of the country and then this one went to the east. Minamali nyo lang ba ang swing nung bata pa kayo? Eh, kung ganito kalakas ang paghagis, hindi kaya bumaligtad, pati sikmura nyo? Oh my God, Petong! Kaya mo pa ba? Hello, guys! Ang saya! Right! Amazing! Gusto niyong lumipad sa kalawakan?
Abba ang cast ng Saido. Mukhang mapapasabak sa ibang klaseng laban. Ay, Susmar Yosef, buti na lang. May special power ang ride na ito. Go, go, the Ranger! Okay! Ang sara! Parang hindi niya nakilala sa kanli niya. Ang ingay nung nasa likod namin. Kamusta? Let's go. What a wonderful world! Feel na feel mo ang ganda ng gabi from up here. 44 meters high daw ang giant whale na ito. What makes this special? The light. The light? Oh, we have also like those lights. Nitong October lang nagbukas ang Global Fund dito sa tabi ng Mall of Asia. At good news, hanggang January 2008, pwede niyo itong pasyalan. 100 pesos ang entrance fee. Para sa ride all you can, 250 pesos pag weekdays. At pag weekends, 300 pesos naman. Kumusta naman ang ano dito, ang paglalakwatsa nyo? Ano mga rides na tinry nyo? Ranger! Okay. Hindi parang nag-tumbling. Talaga? Oo. Natry nyo na ba lahat? Opo. Yes. Ano? Highly ano ba? Highly recommended ba? Bukod sa ating all-time favorite rides, may iba pang attractions sa Global Fun. Inflatables for the kids at mga haunted house na may kanya-kanyang theme. Mala, Pirates of the Caribbean ang first house. Dito na, okay, sa gitna! Ano sa gitna? Sa gitna ko yan eh! Dito ka! Wala ka nang hahawak dito. The mummy. Egyptian spark naman ang Pharaoh. Dinosaurs attack? It's the Jurassic Park! Huwag na lang sanang bumangon ang mga bangkay dito sa mortuary. Wala akong nakikita! Kayo, saan ba ang exit dito? Hindi na nga maawat ang kasiyahan ng mga tao, lalo na ngayong malapit na ang Pasko. Kaya kung ako sa inyo, huwag yung palampasin ng Global Fund. Kakaibang saya, mapapaulit ka talaga. Yan, wala nang pwede pumalik, ha? Lapit-lapit na to. Sige!
Mag-usan tayo! Susunod, labanan ng pagtanda, The Natural Way. May tips kami on how to age gracefully. Kaisusan tayo! Salamin, salamin. Sabihin sa akin, sino ang pinakamagandang dilag? Si Maria. Bakit siya? Dahil marami siyang alam na anti-aging tips, kaya naman siya ay healthy at young looking. Hindi maaari ito! Kailangan ko malaman ang anti-aging tips ng Maria na yan! Dahil kung hindi... Ah! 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 Want to feel and look 10 years younger? Secret dyan, proper diet! Ineng, bili ka na naman sa anas ko. Tikman mo ito, masarap. Malasa, matamis. Ito, ito siya, tikman mo. Wow, apple! Sabi ng mga eksperto, eat a rainbow of fruits and vegetables. Bukod sa cancer-preventing abilities, food for the skin din daw ang mga ito. 9 servings of fruits and vegetables each day ang recommended intake for a healthier you. Isang tip din, drink green. Alam niyo bang ang green tea ay the best in fighting breast at prostate cancer, pati rin sa heart disease? Green tea kasi contains antioxidants, so like vitamin E, vitamin C, and they help prevent cancer and other diseases. And actually, it has also some thermogenic effects. So, pwede rin siyang makapag-lose ng weight and can also decrease your cholesterol and some insulin levels. So, it's really a healthy substance. Mayaman naman sa omega-3 ang salmon at iba pang fatty fish. Nakatutulong ang omega-3 para maiwasan ng mga age-related disease gaya ng Alzheimer's at pagkabulag. Keep a healthy lifestyle, ipinapayo namang umiwas sa paninigarilyo. Bukod sa bad ito for your health, nakakadry pa raw ito ng balat. Ganon din ang sobrang pag-inom ng alak. Smoking and drinking are actually main causes of premature death. So kung maaga ka actually mag-engage in smoking and alcohol drinking, maaga ka rin sigurong dadapuan ng mga maraming sakit. So it's cancer and other chronic diseases. Gusto niyo bang malaman if your body is staying young? Daanin daw sa tape measure ang sukatan. Habang nagkakaedad, posible raw magkaroon ng visceral fat o yung taba sa inyong baywang. Kung ang sukat ng inyong baywang ay higit sa 35 inches para sa babae at 40 inches naman para sa lalaki, mas mataas daw ang tsansa ng magkakaroon ng high blood pressure, diabetes at heart disease. Kaya hanggat maaga, ugaliing mag-exercise. Try jogging o kahit 30-minute walk o di kaya'y simpleng aerobics. Galaw-galaw para katawan niyo'y masigla at walang problema. Ang stress, ang isang bagay na hindi naman natin naiiwasan sa buhay, ay actually nakaka-cause din no, ng mabilis na pagtanda. Ang stress din kasi ay nagpo-produce ng mga certain substances sa ating katawan, kaya nagkakaroon ng mga ganong epekto sa ating balat, sa ating pagmumuka, okay? So, pati sa sakit. Ang kailangan lang ay dapat alam natin how to handle it. To handle stress,
take a deep breath. Sa loob lang ng 2 minuto kada araw, marerelax ang inyong isipan at gagaan pa ang pakiramdam. Trivia! Alam niyo ba kung bakit mahahaba raw ang buhay at healthier ang mga Hapon? Isang sekreto raw nila, Hara Hachibu. They eat only up to 80% full. Masama raw kasi ang sobrang pagpapakabusog. Actually, maganda siguro kung hindi yun talagang punong-puno siya, like maybe less than 100% of the capacity para hindi masyado ma-overwork yung ibang mga organ systems natin. Kasi dahil pag na-overwork, parang stress din yan to our bodies. And one form of stress can actually make you age earlier. The bottom line with aging is that you have to welcome it talaga with an open heart. So dapat positive ang ating outlook dyan. It's actually a state of the mind. But if we are happy with it, we will age gracefully and we will live actually not only longer but fuller. Salamin, salamin! Sabihin sa akin, meron pa ba akong hindi nalalaman tungkol sa anti-aging? Meron pa po, kamahalan, ang sikreto ni Ma'am Susan. Ha? Ano na naman yan? Laughter is the best medicine to look young and feel young. Kay Susan tayo! Susunod, goodbye sa diet si Maring Tess Bomb dahil madaling araw pa lang. Sasabak na siya sa kainan dito sa Banchetto. Kay Susan tayo! One night, mahimbing ang tulog ni Maring Tess Bomb nang biglang... Mikat! Mikat! Oh my God! Oh my God! May imimit kaya siyang boylet? Ay, naku! Mga mare, alam niyo ba na 2 a.m. na ngayon? Alam niyo ba kung saan ako pupunta? Aba, bumangon na muna kayo dyan at samahan niyo ako dahil meron ako na-discover kaya samahan niyo ako at ako nisisihit! Come on! Maring Tess Bomb, alas 2 pa lang ng madaling araw. Saan naman ang punta mo niyan? Well, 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 this is it! Hindi pala boylet, kundi pagkain ang pwedeng gumising kay Maring Tess Bomb sa gitna ng kanyang tulog. Tingnan niyo naman kasi, sa dami ng chibog dito, talagang hindi ka aantukin. Barbecue, ataray! Magkano po yung ganito? 30 pesos? Yes, kalain mo nga naman, siksik na siksik sa halagang 30 pesos. Kalain mo, 35 pesos tapos may kanina. Ang social nga naman, di ba? Sa kahabaan ng Emerald Avenue sa Ortigas Center, Pasig, matatagpuan ang Banchetto. Bukas ito tuwing Sabado lang mula alas 2 ng madaling araw hanggang alauna ng hapon. Ma'am Liz, bakit po Banchetto? Actually, Banchetto is a word, it's an Italian word, meaning a feast. Fiesta. Sa dami ng mga nakahain, fiestang-fiesta nga ang dating. Mahilig ka ba sa California, Mackie? 70 pesos lang yan dito. Social na pagkain meron din dito. Nasa street lang. At itong mga siomay, 34 pesos lang. Wow! Wow, touch ako. Kakamahin ko lang po. Ay, English speak. Wow, wow. This is what you ma call it. Dumudugo po ilong po English speaking. Ito, titikman na po natin. Delicioso. Alam niyo ba mga kumari ko, pinaglihi po ako sa siopaw. Grabing sobrang aliwa ko. Ang siopa! Mare, ang laking siopaw niyan. 50 pesos lang? Eh, yung sauce niyan, big din. Ay, wala po problema. Sauce all you can po. Ay, inumin ko po. Wow! Nako, Maring Susan, nako. This is it, the best. Tingnan mo naman kung gaano kalaki si Tess Ma'am. Ang laki din ang siopaw dito. Ay, nako, Mare, dadalhan kita dyan, promise. Ayan, lalagyan natin ang sauce. Eto, atago. Thank you, you're the best. Eto na po kay Maring Susan.
Uy, talagang may gano'n siya. Is bakit yan? Yes! Kay Susan tayo! Mare, nakakagutom naman yan. Ang daming ulam. Para talagang piyesta, kalain mo nga naman. May dessert pa. Homemade lang po to, homemade. Taray, happy birthday. Tap ato, eh? Ay, Chinese! Chinese? Sobra solve ka na sa tapa na ito na 50 pesos lang. Ang sarap, tsaka malambot yung karne, ha? At pati sizzling meals, meron din. Meron din silang homemade pastries na sugar-free. Ang taray, kaya if I were you na ko mga kumari ko, go na kayo dito dahil talagang affordable na at good health ka pa. Dahil call center capital ang Ortigas, kaya kadalas ay call center agents ang suki ng Banchetto. Andito lang pala ang nawawalang kapatid ni Marie. Akalain mo! Kaya naman pala ako nahihirapan eh! Eh, nandito naman pala yung kasis ko ay! Pare! Hi! Hoy! Kamusta ka na, sister? Kung pala yung nawawala ko kapatid, marap ka naman sa camera! Oh my God! Hi! Ang grupo raw na ito, napadaan lang galing sa isang gimikan. Perfect daw kasi ang Banchetto para sa after gimmick kainan ng mga bagets. Kalain mo nga naman na ang daming gwapo dito tsaka magaganda. Parang ako. Hindi lang po sila puro pagkain kasi meron din silang mga ganito, oh. Taray! Alin ang naiba? Kalain mo nga naman! Ang stuffed toys ni Manang, mula 50 pesos ang pinakamura, 1,000 pesos naman ang malalaking laruan. I love it! Grabe! I love stuffed toys! And look at Santa, pwedeng sex bomb girl, di ba? Papahuli ba si Maring test bomb? Ang imported bags na ito mula 400 to 800 pesos lang. Ayan pa, oh! Sandamakmak na pang munita-munito. At ang masaya pa rito, libre tikim na, may gift ka pa! Ako, maraming salamat po. Babalikan ko po kayo dun mamaya. Ako, thank you so much po. Kayo naman, binigyan niyo pa ako ng ganito. Mukhang mamahalin talaga. Sana mo yung malaki-laki. Pero, di ba pala tapos ang kainan? Dahil sa may bandang dulo, may humabol pa. Do it! Stuffed pandesal naman ang binibenta nila. Kung anong pala man ang type mo, mamili ka. 30 pesos lang. Maya-maya lang, sumabak naman sa umaatikabong kainan si Mare. Nako mga kumare ko, maring Susan, inumaga na ako dito sa Banchetto na talaga namang winner street fiesta to the highest level. Mwa. Nakukuha ko sa inyo mga kumare, gumising na kayo, bumunta na kayo dito hanggang 1 p.m. to. Why not? Go. Happiness. Kay Susan tayo. Susunod, alagaan ang ating kidney para hindi ito maghiganti. Kay Susan tayo! Ate, hirap ka ba sa pag-ihi? O di mo lang mapigilan ang iyong pag-wiwi? Ikaw naman kuya, lagi bang nananakit ang iyong balakang? Nako mga friends, baka sakit sa bato na yan. Importante ang ating kidneys o bato bilang parte ng elimination system ng ating katawan. Ang dugo natin ay nagdadala ng masusustansya at maruruming bagay. Ito ay dinadala sa kidney para ma-filter. Ang mga dumi ay nilalabas at ang mga masusustansya ay muling nire-recirculate sa katawan. Dalawa ang ating kidney at ang purpose noon ay gumawa ng ihi. Kaya makamabuting malaman natin kung ano ang mga sintomas ng pagkakaroon ng kidney infection. Ang pagkakaroon ng lagnat, pananakit ng balakang,
Ouch! It hurts! Maya't maya o madalang na pagwiwi. Yan ang mga tanda ng kidney infection. Yan ang mga tanda ng kidney infection. Pag lumalala ang kidney problem, ito ay maaaring maging chronic infection. Doon maaaring tumaas ang BUN at creatinine. Ito ay mga lasong nakikita sa ating dugo. Maaari itong mauwi sa pagkamatay. Kaya payo ni Doc, makabubuting kumonsult agad sa isang espesyalista kung ikay nakakaranas ng ilan sa mga sintomas ng kidney infection upang ito'y maagapan. At bago pa mahuli ang lahat, here are some helpful tips upang ang ating kidneys ay maprotektahan. Water, water, water. At least 8 glasses of water ang dapat inumin kada araw. Iban rin ang pag-inom ng alcohol, soft drinks at kape. Did you know na bawat tasa ng kape na iyong iniinom, ika'y nawawala ng 3 tasa ng tubig sa katawan? At dahil matamis at may kape ng soft drinks, dinidehydrate din ito ang iyong katawan. Kumain ng green leafy vegetables araw-araw dahil ang madalas na pagkain ng karne, keso at processed food ay nag-build up ng acid waste sa ating mga bato. Mainam din ang pagpapawis. Ito isang paraan upang mailabas sa ating katawan ang mga toxin at pambawas stress sa ating lungs, colon at kidneys. I'm tired! Squeeze a lemon. Ihalo ito sa mainit na tubig at inumin everyday. Dahil ang lemon juice daw ay isang powerful natural cleansing tonic. Bawasan din ang pag-inom ng painkillers dahil nakakadagdag ito ng stress sa ating mga atay at bato. Let's get physical! And of course, exercise at least 20 minutes a day. Ito raw ay nakaka-stimulate ng lymph system na tumutulong sa paglilinis at pagpapagaan ng trabaho ng ating kidneys. Ang pag-inom ng mga supplements ay makatutulong sa pagpapalakas ng pagdaloy ng toxins from our kidney. Dahil alam mo, may nilalaman itong mga berries tulad ng cranberry na nakakatulong sa UTI. Nilalabas nito hindi lamang ang toxin, kundi na rin ang impeksyon. Kaya mga marit pare, para sa kabutihan ng ating kidneys, protektahan natin ito palagi. You care? I care. We care! Kaisusan tayo! Kaisusan tayo! Sa susunod na linggo, sa Kaisusan tayo! Ito, nag-uumpisa ang lahat. Para naman sa guys, pag-aralan ang tamang grooming. Pinaka-importante na alalahanin natin is just, it's for our hygiene at health. Christian Lopez! Para sa girls, makikipagtsikahan tayo sa pop balladeer na si Christian Bautista. O mga kapuso, kita-kita ulit tayo sa susunod na linggo para sa mga kwentong hitik sa kaalaman, nakalilibang at kapakipakinabang. Ako po si Susan Enriquez, ang kumari nyo. Tandaan, bubuti ang buhay nyo dahil tuwing linggo, kay Susan tayo! Kaisusan tayo!